Good morning Pilipinas! Ito na po yung part 4 natin. Puntang Catanduanes. Ayan po yung bahay ng mga magulang ng misis ko. Ayan. Ang sarap ng hangin dito. Wala nang pahinga-pahinga. Hello po. Pagdating, Basta. lalagad. Ikot dito, ikot doon. Excited kahit napakainit. Ayan, may nakita ako mga pananim. Yan ang gustong gusto ko dito sa probinsya. Magtanim ka lang, hindi ka na magugutom. Simpleng buhay lang dito pero masaya. Walang stress. Sipag ka lang, mabubuhay ka na. Ayan, dito ako madalas naglalaro ng basketball. May dayo. Pupuntahan ako ng mga kaibigan ko. Tara Kuya Bong, laro tayo, may dayo. Tingnan nyo naman, napakainit. Pero yung mga bata, grabe, lalakas ng resistensya. Diba dito sa probinsya, dito masarap mag-jogging. Oh, ayan oh, tahon. Maganda sa tuhod. Tsaka yung baga natin talagang titibay dito. Hindi ko kasama yung mag-ina ko, nandun sa kabila damaan. Paikot lang tong kalsada na to. Yan, sariwang hangin, mga saging, pananim. Yan ang gustong gusto ko dito. Nakakamiss. Yan, buko. Mamaya kukuha tayo ng buko. Yan yung mga bata. Yan, walang gadget. Laro lang sila. Bike dito po ba? Yan. Saan be? Yan yung Be, saan ba yung ni Lola be? Si Bunsoy. Yan, lalaro sila. Ano kayo nahanap nila? Ayan, si Kamatis Girl. Ay, kalapati daw, sabi ng bunso ko. Kalapati yan. Parang iba ata ah. Saan yung bahay ni? Parang pato Saan bahay ni ata Lola? yun ah. Ha? First time nakakita ng pato, kalapati daw, sabi ni Bunsoy. Saan? Saan yung bahay? Ang batang makulit. Mamaya na. Ano na naman kaya ang naiisip? Dadali mo? Mukhang may nakita na naman Dali mo be? Babay ka papunta kay Lola? Ay, Ray. Sige. Ala. Saan pupunta? Nanguha ng bike. Saan? Agay, hindi nakareklamo yung may-ari. Gagamitin ko to. Maparibod din. Ako maglalaro nito. Ayan si Bunsoy din, isa rin. Tara. Takas na natin tong bike na to. Laruin natin. Mamaya na lang natin ibalik. Maparibod din siya. Ala, pinsan niya pala may-ari. Wala mo lang imit. Oo, Muntik tumba. na. Ray, Mamaya na. Talaga, ang batang makulit. Iatid muna natin to. Muntik na, madapa. Sige, go. Ako na. Saan kaya pupunta tong dalawa na to? Nagkasundo? Ako na kasi. Wag mo. Ako mo. Upo ka na kasi, Karating lang po upo ka na. namin yan. Kakababa lang namin ng barko. Ayan, dire-diretso. Walang pahinga. Ikot na agad, gala agad. Nakakamiss kasi alam niyo yun. Mga Ay, hindi pala eh. Ayun yung sa'yo, oh. Probinsya na kinalakhan mo. Tapos, Ayun yung sa'yong bike, oh. taon, 7 years bago kami makapagbakasyon dito. So excited. Medyo puyat pa. May jet lag pa pero gala agad. Simon, be? Ayun yung mga bata dito. Kamatis Girl. Dalawin daw namin yung mga Halika muna, dali. tito, tita. Yan. Tito niya po yan. Saan po yan? Shoutout po sa mga sobrang mabait sa akin. Yun, ini. Wala akong masabi. Bilis na, Napakabait bilis na. nila lahat. Salamat. Dapat pa sana mo? Saan daw kami pupunta ulit? Kay Lola. Pupunta Ito. daw kami kay Lola. Maputak ko na. Huwag mong penny ayam duman. Yan. Ang suhi ng misis ko. Simpleng buhay lang. Doon muna kami ya. Magpunta kami naman tayo. Masaya. First baga ni Kasama Raya. kayo. Ito pong compound na ito. Ibig sabihin, Ito, itong lupa na to, halos magkakamag-anak pong nakatira. Yan. Anak, pamangkin, pinsan, ayan po. Kapatid, dito po sila. Dito rin po namin balak magtirik ng bahay. Pagdating ng panahon, Huwag nang kapakaya. dito
dito na kami titira. Ako yung kapatid ni sister. Dalawa lang po sila magkapatid na babae. Dalawang lalaki rin po. Ang dalagang bata, batang dalaga, higos dalaga. Alis na. Makipamasko. Ibo ng bata yan. Makipamasko. Kumanta, guys. Ngayon, Akong matapos. Kasi yung sundo. and yung nanay niya. Magano. Isa pa! Isa pa! Kami, dahil sa Isa pa! birthday ni Papa ni Ray, kakantahan niya ngayon. Makabibo ng bata na to, kakanta siya. Tapos, Ay, siya pa mismo pipindot ng kanta niya. 4 years old po yan, pero galing niya kumanta. Mga sayo-sayo na rin siya. Hindi siya yung tipo ng bata na madaling umiyak. Siya hindi. Parang go. Go lang. Ayaw niya mayagod sa ikaw. Kumaka siya. Punta si Ray Ray. Ano kaya yun? Gusto niya rin kumaya. Tatay! Bunsoy. Happy birthday, Tatay!